Ma'am, thank you. Thank you, ma'am. Bye-bye. Wala ni mo kayo giluto akong nagibakod. Sorry, ma'am. Madam, ang gusto ko pumidam. Ganada mo, dam. Saan kami daw? Ano ba yung ginawa ng tao? Asa ba isang planggana? Kunin na isang planggana para mabilis ang pa. Pagkuha. Hindi patong-patong. Kumain ka, halika. Miyaw ka ng miyaw. Dito, sa kainan mo. Dito kayo sa lamesa. Dito, halika dito. Bread! Tao na dito, bread. Dito nga, nagngalan. Bala ka. Basahan dahil. Wala na ito eh. Ito ko eh. Basahan. Ano mo? Ito ko eh. Ito ko eh. Wala. Na, Pintuta naman tayo kayo. Ginoo ko. dagan na sila. Hindi ko, nagtuwa din eh. Wala ko na nadiri kong si kung permission mga. Bala ka dyan. Ulit kita sa farm doon. Marami kayo. Malagi ka meron dahil sa kabila siguro kinananay. Asa bang spray? Ito boy! Kaya ko girok. Di ko nagiling. Mas gusto ko na magiling. Mas ginagawa kayo. Saba ang aso. Hihingi ka mo ko dahil mosquito na yan, para diretso. Ganyan ba? Para mabilis ang trabaho mo. Huwag ka rin naman. Hindi si mga para hindi yung malangaw mo. Yan lang, benas na ako. Siya naman laging nalilate. O, paano? Kay mo man. Ayan naman si Diday dito ay naghihiwanan ng ibang mga putahe para bukas. Si Michelle, luto na siya ng luto. So dito talaga hanggat maaari, tulungan at saka lahat gumagawa. Sabi ko nga sa kanila, mahalin din nila itong aming tindahan. Itong tindahan na to kasi para magtuloy-tuloy ang ating trabaho. Diba, Day? Yes po. Tama. So, ayan, meron tayong panghalang-halang bukas. Ano ba yan? Mga feeling butterfly. Pasensya na. So, andyan na yung mga nahiwa. Meron kasi tayo nabiling dabong kanina. So, yun na yung isasahog. And ako naman ay, sabi ko, siya na maghihiwa dyan. Ako muna maghuhugas ngayon. Hindi dahil sa vlog, mga moms. Kundi para makita niya po kung paano yung technique ko sa paghuhugas. Nang sa ganun, hindi masyadong sa tubig. Kasi ang inaalala ko rin po yung aming septic tank. Yan. So, andito na rin yung ating mga pinamiling manok at liig. Kasi huhugasan na rin yan. So, sinalansan muna para hindi mas mahirap ang paghuhugas. Kailangan nakaiwala yung mga kutsara, baso, ganyan. Diba? Ganito din ba kayo maghugas, mga moms? Samahan nyo na lang ako maghugas, okay? Yan. Sa pagsisimula natin, unahin na natin yung ating mga baso. Ako lagi, turo talaga sa akin ito nung bata pa ako. Unahin daw ang baso. Bakit? Kasi yan naman yan yung hindi siya, kumbaga, siya yung pinakamalinis, hindi siya yung marumi na na kailangan mong kuskusin maigi dahil bibig lang naman yan. Hindi gaya ng plato, kutsara, ganun. So, maglalagay na rin tayo ng pagtatauban ng baso natin. Ever since talaga mga moms, mas hili ko maghugas kaysa paglinisin mo ako. Maghugas na lang ako, maglaba na lang ako. Mas gusto ko pa yung gawin ko. Tapos, diretso na natin sa banda. Para hindi. Actually, isa sa mga malikod na ginawa dito sa pwesto is itong hugasan. Sabi ko kasi masyadong maliit. Dapat pala ito sa labas ko na lang nilagay. Parang gusto ko maglababo sa labas. Para doon na lang dadaan yung tubig ba. Kasi masyadong maliit tong space na ito dito.
Kaya lang, ang problema, kapag umuulan, so gagawa na naman tayo ng additional bubong. So, yun. Iba pa rin kasi kapag ang lababo, hindi siksikan ba, mabilis lang yung kilos sa kusina. Mas masarap. Si Tomboy naman ay nasa palengke na, namalengke na siya kasi para matuto. Actually, siya nagsalansan nito eh. Siya nag-ayos nitong baso, ganyan, para mabilis. Mabilis ba? Hindi magulo. Ayan. So, unahin natin yung mga baso. Diba? And after that, saka tayo magbabanlaw. At least yung tubig na ginamit mo dito, ay isa din sa ibang baso agad. Eh. Sandali na lang, di ba? Kumaga natanggalan mo na siya ng sabon. Then, isol-sol ko. Tapos yun yung gagawin mo sa ibang gamit, sa plato, sa kutsara, sa mangkok. Then, iba yung sa kaldero, syempre, sa mga kasirola. Tsaka sa mga tray ng ulam. Tapos kasi after this, itong nandito sa planggana, pwedeng magamit pang linis sa labas. Kunyari, ito. Papakita ko sa inyo, ha. Walang cut yan para kita nyo lahat kung paano yung nangyayari na paglilinis dito sa aming kainan. Tulad ito, naka-ano na ako, isang planggana. Diba? Itong tubig na ginamit, huwag nating sasayangin. Pakita ko sa inyo. Ha? Para na sa ganun alam ninyo. Oh. So, habang nandyan siya, ako ito ilagay. Dito, halika di sandali. Ayan. Paano mo ako rito? Tuloy-tuloy lang yan. Ayan. Olaran kami dito, mga moms. So, ito na pagbanlawan ng baso. Pwede na ilinis dito. Para yung mga alikabok, yung mga natapon na yun na rin yung may panlinis. Yan ay. Alam niyo na. So, gagawin ko na rin sa iba. Sa plato, sa kutsara. Ganon. Para malinis na rin tong pesto. What do you think? Do you think? Ngayon naman ito na yung ating mga panakot. Kasama rin siya sa hihiwain. Kasi bukas, na lang, i-crush na lang ni Chuchay. Ayan. So, naglista na rin tayo ng menu for tomorrow para makita rin nyo kung ano yung mga lulutuin niya. Nakapag-inventory na rin tayo, mga ma'am, shields. And higit sa laang pinakamayaman na Of course! may di umanong tubong lugaw daw, di umano. Di umano. Bubuot. Luging lugaw. Ayun na, ang ating first batch na mga boys. Nagkakainan na sila. Hindi naman, sakto lang. Ano sa inyo? Ayun na lang natira. May kwek-kwek, 20 na lang yan. Asa na naman? Kumakain kayo ng kwek-kwek? Huwag ka mag-alala na hugasin yung kwek-kwek ko. Okay. Liog, 20. Kumain ka na? Dapat lang, kasi ano na yung natira. Lingkod. Okay na. Doon kayo. Saan? Gaso sa nila sa rito. Dugay king kon eh. Dugay king padagan ng kon. Anton, Somay. Hanggang to. Hoy! Hoy! Ayun na kanton? Ano na ako magkanton? Have our guest, the chairman. What do you want? Coffee? Mag-ano ako? Ano ba yun? Vlog ako.
Teka, galit ka na naman, Gwen. Wala kayo lugawakan? Sinabi ko, sunugin niyo tong tindahan. Hoy. Ha? So ano, kay Gwen, si Gwen mo na yung mapag-iiwanan na. Actually, lahat naman sila. Kay Gwen ko na din iiwan yung sales. Hi! Ay, wag yung sales dahil ayok kong mama. Wala din naman. Hindi mo na naman kayo sa ilog. Mapagbalik mo, party-party kami. Hindi kasi. Oh, asa mo? Mag-vlog o maglande? Maglande. Sabay. Get together na. So, nagdo ka na para apel si... Yung, Mahaba na yan, 3 meters na yan. Hindi bukas, yung sales, pahawakan natin kay Gwen. Diyan natin matitest kung kaya niya talagang magpigil. Uy, bahala ka dyan. Itapon ko pa yan. Wow! Oh, tingnan mo. Tignan mo, Huwag mo ko pahawakin ng pera. iba talaga yung yaman ni Gwen. Oo naman, Diyos ko, kumpara sa'yo. Ay, hindi. Wala kang yaman. Dito ako. Wala rin, sa akin din ang gagaling. Huwag ka Hindi, yung magpaniwala. sales natin, ibigay natin kay Chuchay. Chay. Tapos, Ako lang magsabi, bilangin niyo yung coke, ilan? Diday, bilangin mo yung asin. magkakabisa na si... Isa. saka yung kape ha. Hiwalay ang kuan. Cream. Asukal at saka cream. Kape. Tanahon tag mahuman. Maabta ng tamam siya diri. Panahuman. So nandito pala yung kapatid ko, guys. Ayan. Dahil may inasikaso siya sa CDO kaso hindi pa daw natapos. And may dala siyang Pastel. Oh. Yes, Hindi na ako magdadala ng ganyan ha. Nakatikim na kayo. kahit hindi na magdala, makabili tayo sa SR Mall. So, masarap to sa kape. So, Kape tayo. init tayo ng tubig. Init kayo, magdiwa lang. So ano na naman ako, alis ako ngayon. So Monday nandito na ako, duty na ako ng tanghali. Nandito na ako. Depende kung walang bagyo. Kasi paparating ang bagyo. Yun nga rin ang minomori nila kasi baka makancel. Kasi, ang hirap magtawid sa Siargao to Surigao, sobrang laki ng alon. Ang liit pa naman ang alon nyo. Hindi, ang sabi kasi ni CJ talaga, hindi kami fast track o ocean jet, mag-roro kami. Kahit Pero kung, ayun nga, kung may bagyo, ang hirap kasi dyan ng banda kasi sobrang laki ng alon. so hopefully, bago pa dumating. Pero, please lang, isaulit niyo yung kutsilyo ko. Yung chuchay. Oh, kula dyan. Chuchay yun. Hindi ako nakahawak ng silyo. Oh, ginoo ko. Grabe naman, kutsilyo mo nga, bungi. Oh, pero, lumalaban. Hindi ganito, oh. Ginoo. Matadtad pa yung ano ko nito, ah. Ano pa? O, dahil nandito ka, so magkadpad ka din. Magkadpad ka ni. Si brother. Oh. Parang pakinabangan. Na Dire mo to dire para mag-relax. Magpadpad ka isa-isa. Hindi ka naman magbalakad-lakad. Oo. Ikaw talaga kamukha ni ate mo. Ano? Kayo talaga ang Ang- Yan! Good Mapang. job. How much is that? 100. Very good. And then 33 yung ano. Amda kay so nga gwapo rete gun ba? 30. Wow. Guwapa ko sa una. Expired lang. Nag-charge lang. Yun, pagkasya nila tomorrow. Naman na sila lang sa'yo. Ako lang. Ano nga naman ilagay natin yan sa bowl ng CR? Kami, oh. Okay na sibuyas ka na. Magpainit tayo, dali. Meron tayong pasalubong. May pastel tayo. Meron tayong merienda. Murag ato. Wala na siya magagawa. Mabubuksan na natin yun. Baka nga hindi na tumabot sa farm. So that's all for na mga mams. Bantayan niyo at pakabangan ninyo ang mga magaganap pa dito sa loob ng Mamshi Eatery. Especially tomorrow na wala ako. Pero iwan ko yung isang phone kasi para mag-live. Ah, Para tuloy pa rin ang ano. Bakit ka natatawa? wala. Iba yung tawa ng demonyo mo. Parang may mga maitim kang plano. Masyado mahina. Bye for now.